Good morning po Ito po ay Ang video ng ito ay para dun po sa mga nagtanong Kung Regarding po sa Ah uh, Crocodile And uh, python leathers Kung yun daw po mga ginagawa ko ay Totoong Ah uh, uh, exotic leathers Ang sagot po doon ay hindi po Ang ginagamit ko sa ngayon Ay mga embossed Ah uh, emboss cowhide po. yun po ay mga printed. Ito po ang itsura niyan. Ito po yung mga ginawa ko dati. Ito yung uh, Python print ng ng cowhide. Ito po ay ini-stamp po 'yan. 'Yan po ay balat ng baka na ginawang pinagmukhang uh sawa at ito naman yung sa mukhang crocodile. 'Yan po ang kanyang kulay. So, hindi po ibig sabihin na ito ay fake exotic leathers ay fake leathers. Hindi po. Ito po ay totoong leathers. Kaya lang po siya nagiging ah uh, uh, akala ay fake kasi po madami talaga ang ginagaya yung ganito. So, yun pong mga nabibili nyo na sobrang kintab, hindi tinatalaban ng tubig, at hindi nag absorb ng liquid, yun po ay mostly fake leathers or made of plastics. Ngayon po, ay isa pa nagtanong, ay paano malalaman kung totoo na yun ay exotic leathers? Okay, yun po ay malalaman nyo. Dahil pagka bili nyo dyan, ay sobrang mahal. Kaya mahal yung mga Birkins, uh, uh, yung mga Prada, yung mga, mga items, ay yun po ay yung mga totoong mm, exotic leathers ang ginamit. At sobrang mahal dahil din sa kanilang brands. Ngayon, kung sobrang mahal po at binili nyo sa artisan ang inyong item At uh, kiniklaim nila na yun ay totoong leather na na exotic At sobrang mahal, most probably po, ayun ay totoo Unless kayo po ay nabudol So, yun lang po ang pagbabasehan nyo So, ito po yung mga nagawa ko as uh, crocodile Three pieces na, kakunti na po ito eh kasi nung una akala ko nga kasi mukha siyang plastic kasi akala ko kasi nung una pangit siya gabitin pero nung nagamit ko na yung mga naunang ginawa kong wallet ang ganda niya na nagpapatina rin and nagbabago din ang kanyang kulay nag-absorb siya ng oil ng wax ng mga liquid po maganda, magandang gamitin matagal niyong gagamitin at sulit Kesa dun sa totoo pong uh, exotic ang inyong bibilhin. Kaya ako po nasabi kung bakit. Yung po mga exotic nyo ng mga leathers, sobrang mahal na. Ang mga panlinis nyo po doon na gagamitin, ay sobrang mahal din. Kasi may special silang mga products para sa kanila lang talaga gagamitin. Like yung mga python. Yan po ay uh, hindi mo basta pwedeng gamitan ng mga panlinis na normal. Unlike itong mga ganitong wallets, itong mga ganitong embossed cowhide po ito. Ito ay balat ng baka. So, yung mga normal na wax or mga pang shine ng sapatos ay gagana po dito which is matagal nyo pang gagamitin. Samantalang yung talagang mga exotic leathers, hindi ko naman sinasabi kung may pambili po kayo, go ahead. Eh, bakit ka bibili ng sobrang mahal? Na natatakot ka lagi na gamitin ko to, baka magasgasan, baka maganto. Samantalang, yung ganitong Uh, leather na cowhide na embossed ay the same din ang itsura and maganda rin talagang maganda, hindi rin maganda rin, maganda at ito ay parang ayaw kong ibenta mga orders na to pero since ito ay in order eh di akin po ito ipapadala yun pong mga orders ay last call na po dahil next sa, sa ngayon ay paalis na po next week pwedeng iniintay ko lang po yung tawag ng, ng forwarder It's either tomorrow o next week ay papaship na po. Depende sa kanilang. Yun po yung papuntang Pilipinas. Yung isang pinaship ko sa US, iniintay pa po, po namin pero for delivery na yun. So yun lang po. At uh, ganyan na itsuran to. Mga embossed. Iba-iba po yan. May mga print na ibang kulay at maraming variety ng kanilang pagpipilian. Pero sisiguraduhin nyo po na leather ang inyong mabibili. Sa isang palatandaan, ito po mga ganitong leather, kahit po yan ay mga fake, exotic, ay totoong leather pa rin po yan, nag absorb po yan ng liquid. Doon yung mga na yan ay totoo. So pagka yung sobrang kintab at sobrang ano eh, baka plastic na po yun. Pagka ang amoy nun eh, amoy plastic din, ay siya ang nabili nyo yung plastic pag kaya na yung mumurahin at nabili niyo sa mga mumurahing uh, websites ay diyan nga po ang makukuha nyo yun pong mga uh, fake na mga ganitong uh, exotic leathers yun lang po ah bakit daw po yun nga pala yung isa pa bakit gumagawa ng ganito okay ito po ay ginawa para maiwasan yung mga pa illegal na panghuhuli o pag uh, patay sa mga hayop na supposedly ay extinct na ay may malapit nang maubos so para po maiwasan iyon ang mga illegal na panghuhuli sa mga hayop na iyon ay gumagawa po ng ganito para ang bilhin ng tao ay wag yung mga illegal na nahuli pero yung syempre yung mga malalaking company meron naman po sila sigurong farm yun ay legal. Kaya po napakamahal ng mga exotic leathers. Yun po ang aking nasa liksik. Marami pong salamat. Huwag pong maiinip sa mga nag-orders.